Ito yung likod. Hi guys! Snack muna tayo! Ayan o, tingnan mo yung snack namin guys. Ayan! Pero hati-hatiin namin to guys, ng mga bata. Ayan. With Sito! Ito ang partner namin sa chocolate. Ayan guys, ha? Wala, dito lang. Pag-isa pa siguro. Ayan. Inulit yan. Ayan guys. At ito din. Dahil ito na lang ang natira, so hati-hatiin na lang namin. 5 kami maghati. Kasi yung asawa ko ayaw kumain ng chocolate. So kami na lang. Ayan. Ito na lang ang natira guys. Kasi yung iba, pinamigay namin. Oh, the juice. Wow, tingnan nyo guys. Ang sarap nyo guys. Tingnan oh. Ito pa guys oh. Wow, ang sarap. Ay, sugar ma. Ha? Sugar. 25. Ayan pa. Ito pa. Ito guys oh. Meron pa guys oh. Ano kayang laman nito? Ito na lang ang natira eh. Hindi pa nga ako. Okay, tingnan natin to ano. Kasi hatiin din namin to guys para parehas. Para ay! Uy! O yan o. Tingnan mo, masarap siya. Yan, nadurog na. Ay, kalamin mali animer oh. Wow! Sarap pala siya guys. Pero mukha ka nila kita ah. Ganyan. Hatiin namin guys. 5 kami maghati. 4. Apat. So ito na guys. Nakahati na sa 5. Nakahati na siya sa 5. So, Aimer, kunin mo na ang share mo. Ayan, with Sito. Kaya mo share mo. Ate! Ate, Sito, and chocolates. Imo na tanan. Ikaon tanan ayo po. I-share niya ang naipamutang. Sito and chocolate. Sama si Derek. Kay Kia. Si Kia. Nasa school. So, pag uwi niya, ayan. Ito ang para sa kanya. Ito naman sa akin. Kay Derek. Salamat. Thank you sa nag-sponsor sa chocolates. At sa nag-sponsor ng seafood. Salamat na. Thank you. Uy, kaon na ta, uy. Gutom na, guys. Ito ang paborito ko guys. Kaya iniwan ko talaga tong blue na ano. Sarap. Sarap siya kasi may parang may niyog sa ilalim. Oh, ayan. Oh, buko. Sarap siya dahil may buko sa ilalim. May buko sa gitna. Sarap nito. Ito naman, tikman natin to. Choco pa rin. Masarap siya. Ito masarap.
Ito choco lang talaga. Oh. Walang buko sa loob. Ang flavor niya is candy choco. So, choco lang talaga. So, tikman natin isa. Yan. Tadira ka kaunti. Ano ba ni mama ang kaunti? Yan. Ang flavor niya is wafer and caramel. Let's taste it. Sarap. Crunchy. Crunchy siya kasi may wafer sa gitna. Bob. Sarap siya guys. Iba't ibang flavor. Kaya hindi ka magsawa. Matabi siya pero ang partner niya is sito. Kayang-kaya. Kasi hindi naman siya, sito hindi naman siya matamis. Sarap. Choco and caramel. Same lang. Ay, wafer and caramel pala to. Ito, choco and caramel. Babe. Tinikman ko na lahat, guys. At wala nang matira. Ayun yung caramel, oh. Ayun yung caramel. Diba siya? Chocolate mukbang. May isa pa. Caramel and biscuits. Biscuit and caramel. Ano kaya klaseng biscuit to? Pag caramel talaga, oh. Ayan tayo mga caramel, guys. Kanyang pag caramel. Parang ano siya? Ace. Ace ba? Lagyan ng caramel. Biscuit na talaga siya. Tapos may chocolate caramel sa ano. Ito lang naiwan guys.
So, natikman ko na lahat ng flavor, guys. Flavor ng chocolates, kaya ang sarap. Ang saya talaga pag may nakatanggap tayo ng package, no? Lalong-lalo na may mga chocolates, mga damit, mga canned goods, at iba-iba at iba pa. Ang saya-saya talaga, guys. So, thank you, Lord, and thank you kay Inday Catherine sa pagpadala sa atin ng package from Romania. So, thank you guys for watching. Bye!